Hello po mga idol. Welcome po. At sana po ay mag-enjoy kayo sa aking vlog po ngayon. Galing po dito sa Sorsogon. Long ride po tayo hanggang Imus, Cavite. Samahan niyo po ako, guys. Ito po guys, si Honda Wave Alpha 100. Dito po sa Kanayunan, it's so relaxing talaga. Kaya ang sarap dito bumalik-balik talaga. Maraming nakaka-good vibes na ito. Hi Bidong! Tayo sa lugar ng Bolos sa National Road, at doon po tayo nang galing kanina sa puro mga punong kahoy. Dyan po ang biyaheng Matnog or Bulan, yung mga papuntang Samar or Bisaya. Kaya mga truck dito ay nagpapahinga para sa mga long ride din nila. Maganda dito magpahinga dahil bukod sa may kainan, mayroon pang paliguan sa baba. Pakita sa inyo guys ang paliguan ng Bulos. At libre po to. Ayan. Tayo sa Oban, Sorsogon, na mayroon po mga antingong bahay sinaunang panahon pa, mula po ng panahon ng Kastila. Ito yung kurbada matindi. Kaya ingat kayo dito guys. Ayan. So dito yung kasiguran, Sorsogon. Dito tayo dumating ng bayan ng Sorsogon. Dito yung magandang kalsada dito na diretso. Yeah. Sa kabilang may dagat.
sa bayan ng Sorsogon, maraming alternate road para di na po tayo naman sa sentro para iwas traffic. Ito po siya. Yan yung sa right side, yung mga papunta ng beach, katulad ng Bacon at marami pa pong iba. Tapos dito naman ay papunta po sa may SM na bukas na po ngayon. Sagana sa mga ganang pasyalan ang bayan po ng Sorsogon. Katulad din po ito, yung higanteng Coliseum. Hindi pa siya tapos pero ang ganda na. Tayo dadan sa kabila sa may SM. At ito na po ang SM Sorsogon, ngayon po ay bukas na. At dito na po tayo sa Coastal Road ng Sorsogon. Ang ganda. Ay, pwede? Pwede sa'yo na? Dito sa kabila. Thank you. Thank you po. Unang full tank sa biyaheng Cavite.
tayo sa Daraga. Ayan, ang Mayon Volcano po. Puro ulap, medyo maulap dito ngayon. At minsan umuulan. Yes, dito na tayo sa Pulangi. Stopover po muna ako dito at bukas pa ang long ride natin papuntang Cavite. Okay, sarap ng tulog ko dito sa bahay ng aking bayaw. Start na po ulit tayo sa long drive. Long ride pala papuntang Manila. Ang lamig dito, sarap matulog. Thank you, Manny Andy. Ayos. Manny Bless, thank you. Thank you. Dito kaya maganda dito matulog sa Bicol. Imbis na alas 4 ako alis, napasarap kasi itong lamig. Puro hamog. Kaya start na po ulit tayo. Bye-bye. Bye-bye, Manny Andy. Ito na. Napasarap ang kwentuhan namin dito kaya inabot ng mag-alas 7 na. Kaya ito na. Tuloy-tuloy na ang ride papuntang Manila. Yay! Alas 7 ng umaga, mahamog pa rin dito sa Pulangi. Parang nagre-ride ako sa ulapan. Chill ride. Ipapasal ko po kayo mga idol sa aking long ride. Kaya samahan niyo po ako sa dulo ng ride ko.
probinsya. Yung mga ganitong panahon na napakaganda. Kaya sa pag-ride, hindi pa ako nagpapadali. Talagang ini-enjoy ko yung bawat madaanan. Kasi ang oras ay ang bilis. Ang bilis lumipas. Sarap! Yahoo! Nasa campsite na po tayo. Sarap sa Bicol. May isang oras na po akong nag-ride, pero napaka kapal pa rin ang hamog. Ito po ang shortcut na daan papunta po sa Manila, ang Binalabang. Hindi na po tayo dadaan ng Naga. Ano yung lugar na ini? Sipokot po, Barangay Tara. O sige, pa full tank ako ha. Unleaded. Premium. Ay, premium po sir, doon po. Sa Luyo. Ayun. Sige. Kapila. Okay. Tagasan ka po sir. Sorsogon. Hi. Hi vlog, welcome to my guys. Take over, Bembem. Okay. Okay. Manay. Utang. Full tank mo na. Ay, pira na ito. Sa ano? Isa mo sila ko ma-vlog para 66.65 po. Okay. Wala nang hamog. Nandito na po tayo sa Sipukot. Ano to, Kamsor? Yes po, Okay, Kamsor. Okay, ayun o. Bye-bye. Thank you. 167 full tank. Saan kaya aabot to? Ilan ako rin sa may kumaka. Yung pinagasolina ko na 167 sa Sipukot. Dito lang mabot. Kaya nagpapulsan ko ulit ako na sa halagang 170.
dahil malayo ng aking na ride dahil kumain ko na kasi pagkatapos ito nakita po tayo ng bituka manok. Ito na mga idol ang aking pampalakas. Ayan. Prin sa baba, oh. Thank you, ma'am. Oh, ayan, oh. Thank you, ah. Thank you. Ang masamang panahon, kailangan siguro magpahinga ako dito ng Maragad. Makabutin ako ng malakas na ulan. Busog na. Ang ganda po ng dagat ngayon, kalmadong kalmado. Ang lakas pa ni Honda Wave Alpha 100 ko. Kahit 18 years old na, hato pa rin sa long ride. Malapit na po tayo umakyat ng Katimunan. Tara mga idol. Dito na po tayo idol sa Atimunan. Sa tuktok na po to. Di tayo duman sa may bitukang manok dahil dito ay may mga magandang tanawin na sobrang ahon. Siguro pag nakabike mas matindi to. Matarik. Palusong na.
Kabawa pa na po tayo sa Atimunan. Dito na po tayo sa Candelaria Bypass Road. Mga idol, nasa Tiaong na po. Chill ride lang, ilang oras na lang. Nasa Cavite na tayo. Dito naman tayo sa syudad, wala na tayo sa probinsya. Kaya ito, Bacoy ang kalsada. Marami na mga sasakyan. Dito na po tayo sa Danghari. Katapos ng Alabang. Kaya po, Danghari. At siyempre, pag sinabi ng Danghari, nandito na tayo sa Cavite.